it's Maristikay again ang mga tika and welcome to my channel. So for today's video, may dalawa na naman tayong bisita at sila ay nagbabalik from South Korea and South China Sea. So, welcome araw. Hoy, ikaw nga. May pupuntahan kaming malalim. Kagubatan. Shout out ko na yung crush. Nga naman ko na yung i-crush ba? I'm here. Ibakit ninyo. Boys, di kami mamaya ay. Kung talong lang pod mo. Biga, di ba siya dito sa bigaon? Ako tayo po sa... Hello boys! Boys, kailangan dagdag og tutoy. Ang importante na at ngang 君の虜になって ngayon nagtatapos ang probation. Apat. A few moments later. Guys, nandito na kami ngayon. Nagbabalik kardo na lisa. Una na tayo may diri, magsugod na mi og binuang. Photoshoot Sama na. Mga sun, sparks. So, mangita mig nindot nga view. View Kay- pero bati among naang view lang. Bahalag bati mig naong basta nindot og view. Pero mas nindot og view kung kuyog ta. 君の虜になってしまう View guys. Ano siya din? Simple lang din lang sa kuting ano. Background na ba? Para mag-date ako. Uy, finding unggoy. Rar. Hey guys, we're here now in our spotted area. So our challenge for today is that we selected randomly pictures sa mga artista kay among sundon kung unsay ilang mga post. So, let's start! Okay.
like this video, please don't forget to like, And subscribe. click the notification bell, and Comment down below. Natug ka? Komenta. Komenta! Kamunti ka, day.